After 5 years, ang laki na ng pinagbago. Kabila ang ginagawang kalsada, tulay, eskwelahan, ospital, at mga naglalakihang proyekto na hindi pa nagagawa sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngayon pa lang sa panunungkulan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, masasabi na nga ba na ito na ang Golden Age of Infrastructure? Panahon pa ni Pangulong Ferdinand Marcos nang huling hangaan ng Pilipinas pagdating sa infrastruktura. Dito nagawa ang NLEX, SLEX at ang San Juanico Bridge na kinilala sa buong Asya. Matapos ang panahon yon, wala nang masyadong ingay na narinig sa mga nagdaang mga pangulo sa larangan ng infrastruktura. Build, build, build ang isa sa mga pinakatinutukan ng Pangulong Duterte simulang nang maupo siya noong 2016. Nakita ko po yung political will ni Presidente. Yun talagang kailangan natin para ma-implement ang mga proyekto ng Pilipinas. At para maging developed nation ng Pilipinas, kailangan natin ayusin ang ating infrastruktura na matagal nang pinabayaan. Hindi naman nawawala na may conflict ka ba? Pumasok ako sa cabinet dahil first time ko po. Pero nakita ko naman napaka-importante talaga ng trabaho ng DPWH at napakalaking effect kung may implement po yung Build program ni Pangulong Duterte. Ang mga bagong infrastruktura ay pinadiniwala na magpapalakas sa ekonomiya ng bansa, paglikha ng trabaho at maiahon sa kahirapan ang mga Pilipino. Alam mo, napakalaki ng impluensya ng ating mahal na Pangulo dito sa Build program. Simula pa lang nung kampanya ng 2016, ang paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo na kinagagalit niya sa sitwasyon ng ating bansa at sa buhay ng ating mga kababayan, yung pang-araw-araw na hirap na dinadanas ng mga kababayan natin. Yung daily struggles nila. Kung maalala nyo, noong 2016, iba ang mga problema natin noon. Problema natin noon, yung MRT nasisira, yung traffic, grabe, di ba? Gagpala, yung lahat na lang na kala mo napakaliliit na bagay na kaya naman solusyonan, hindi na susolusyonan ng gobyerno. At dahil doon, yung pang-araw-araw na pumumuhay ng mga kababayan natin, talagang napakahirap. Na isa sa mga pinaka-importanting magiging solusyon natin doon sa pang-araw-araw na hinagpis at hirap ng mga kababayan natin ay build. Malaking pondo ang nailaan ng Pangulo sa mga proyektong pang-infrastruktura. Tinatayang aabot ng 8 trilyon mula 2017 hanggang 2022. Laking diferensya sa budget kumpara sa mga nakaraang Pangulo ng mga nakalipas na dekada. At ang pondong ito ay masasabing pinakamalaking pondo sa kasaysayan ng Pilipinas. Infrastructure project. We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines to enhance our mobility and connectivity and thereby spur development growth on equitable in the country. In other words, we are going to build. Unti-unti nang napapansin sa paligid, sa kabuhayan at sa buhay ng mga Pilipino ang build. Mula sa transport at mobility, water, urban development, renewal, pati na rin sa disaster resilience projects. Hindi rin nakalimutan maging ang information and communications technology at power. Daan Daang Pag-Asenso after 5 years, a PTV pre-SONA documentary. Ang Build, ang pinakaambisyosong plano ng Pangulong Duterte sa infrastruktura. Buong puwersa ang mga ahensya ng pamahalaan
upang maisakatuparan ang plano ng Pangulo. The agencies decided to work together. So nagkaroon ng interagency task force. So that's Department of Finance, Department of Budget and Management, NEDA, DPWH, DOTR, and then DCDA. And then that's when the BBB was formed. And at that time, nobody knew what BBB stood for. Supposed to represent the President's most ambitious infrastructure plans. Yung unang hamon sa amin ni Presidente was to decongest EDSA. And you know what that problem meant for everyone. So nung kinausap niya si Secretary Villar and the entire team, sinabi niya kailangan by 2022, EDSA is a totally different experience. So siguro, since day one, we've been working to decongest EDSA. And kailangan siguro we start with the numbers. Ilan ba yung naging intervention sa EDSA? And then that's when we realized that EDSA is a 90-year-old road, that it was built during the 1930s, that the last extension of EDSA was only in the 1970s when it was extended to TAF. And then after that, hindi na natin ginalaw yung EDSA. The problem is, dumami yung population natin, it exceeded its maximum capacity by almost 140,000 vehicles. So alam namin, to be able to decongest EDSA, then we have to take out 140,000 vehicles out of EDSA at the minimum to bring it back to its original capacity. Malaki ang hamon ng Pangulo lalo na at madaming problema ang kanilang kinakaharap. Maraming infrastructure ang kailangan ayusin at maging ang sistema sa ahensya. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Mark Villar, una niyang tinutukan ang sistema ng gobyerno. Opo, kaya yun ang una, yun ang nung pumasok ako bilang secretary ng DPWH, tinutukan ko talaga yung sistema. Yun, kasi para ma-monitor mo yung ganung karaming project. At any one time, may 15,000 projects ng DPWH. At para ma-monitor mo yan, kailangan mo talaga ng system. So dati po, mano-mano yung pag-monitor ng system. Ayun, meron na po tayong software na monitor sa mga geotagging, sa mga electronic monitoring systems. Lahat po, kompletong technology na ginagamit natin para ma-monitor. Kaya na malaki ang naging improvements sa implementation ng mga projects at naging tumasa accountability para sa mga operating units namin. Dahil sa sistemang ito, naiiwasan ang mga ghost projects sa pamalaan at ayon pa kay Secretary Villar, marami ang naban ng mga construction company dahil dito. And the good thing about DPWH is that we've mobilized drones already for monitoring. We have geotagging technology. So in fact, before a contractor is able to ask the government to pay for what it's able to accomplish, it has to submit a geotag photo. And because of that reform, we are able to completely get rid of ghost projects within the DPWH. So ngayon po, zero na yung ghost projects in DPWH. Sa pagsisimula ng proyekto upang balutas ang problema sa matinding trafiko, agad na ilatag ang mga decongestion program para sa EDSA. So yung EDSA decongestion program natin was conceptualized and was formed. Ito po yung master plan with 25 projects, including Skyway Stage 3. A lot of people are asking, was Skyway Stage 3 accomplished with the same alignment that it was approved before 2016? Hindi po. In fact, it was realigned in 2018. So, was the alignment of Skyway Stage 3 different? Yes. Iba na yun. When we entered the picture, yung accomplishment rate natin for Skyway Stage 3 was only at 8%. Yung overall accomplishment was about 11%. Maraki yung binuno ng administration to make this project a reality. But what's good about this is Skyway Stage 3 is only one of 25 projects. Pauna pa lang ito doon sa pangako ni Presidente, and we can assure you that by 2022, it's going to be a whole different ballgame. Laking ginhawa din sa mga motorista ang pagkakaroon ng reconnection agreement. This is the first time that there's an interconnection agreement.
Kasama din po yan dun sa Memorandum of Agreement na pinirmahan when we changed the alignment. So now you can interconnect SLEX and NLEX completely bypassing EDSA and C5 because of the interconnection agreement. Meaning, regardless of whoever owns the concession agreement, the master plan will be interconnected. Because to us, it doesn't make sense. Nilaban talaga yan ni Secretary Villar. It doesn't make sense that you have to go down to Skyway and then go up again to NLEX just because it's managed by different concession. It doesn't make sense. And ultimately, what we want to make sure is that it's convenient for our motorists. So, yun yung pinaka-importante po sa amin. Proud ako sa mga yung mga master plan projects na natapos ng DPWH. Katulad ng EDSA Decongestion Program. Nung pumasok kami at pinresent namin yung plano namin na decongest EDSA, maraming hindi naniwala sa parang halos pinagtatawanan lang kami nung pinresent namin yung plano ni Presidente na i-decongest ang EDSA. Nung sinabi niya na 5 minutes, talagang wala talagang naniwala sa 5 minutes na yan. Pero tingnan nyo ngayon, 15 minutes sa Balintawak kami from pagalit po sa Makati. At malaki po na bawas na compute namin na napakalaki ng pagtaas ng average speed sa EDSA yung binuksan yung Skyway at pati yung bridges, yung Kalayaan Bridge, yung Estrella Pantaleon Bridge, yung Harbor Link, lahat yan nakatulong sa decongestion ng Metro Manila. So yung dating yung problema na wala, parang hopeless na tayo, naging totoo na yung EDSA decongestion. Ilan sa mga pinakamalalaking proyekto ng Build projects ang Luzon Spine Expressway Network o LSEN. Kung dati ang Ilocos to Bicol ay umabot ng 20 oras, ngayon, maaari na lang itong makuha ng 9 na oras via 42 SLEX TR5, 1,101 kilometers. Hindi lang sa Luzon makikita ang mga kamangha-manghang mga proyekto maging sa Visayas at Mindanao din. Sa malalayong lugar na inaakala na malabo na mabibigyan ng pansin ng pamalaan ang kanilang pangangailangan, ang mga katutubo naranasan din nila ang mga pagbabago sa infrastruktura. Ang mga taga Colonsabak, Matanao, Davao del Sur na ikwento ang kanilang hirap noong wala pang kalsada sa lugar. Sir, kanang iskutan, sir, sa wala pa ni karsada, nagpuyo kami diri sa Colonsabak. Tagtig yung lisura namo. Kami ang tribo nga gibiyaan sa mga presidente nga naagi. Kayon sa ang mo problema diri, sir, bisag kunami masakiton, kunay kanang gipusil, kunay maghikog, una mo abot sa poblasyon sa Matanao, sir, bugnaw ng ilong, patay na. Kay tungod sa kadugay sa tabang nga ambulansyawa kasulod diri sa amo. Ang among gibuhat, sir, kabayo. Pila na katuig namo, nidako na ko diri hangtod nanigulang ako, munay among pirming maagian sa kalisod. Sa nian nahitabo na sa una sa amo, sir, nawad-an namig paglaom nga naay mo abot sa amo. Bisag gamay lang diferensya maghikog. Oh, magrementado. Tungod kay wala na may paglaom bahin aning tungod ani. Among mga anak na ay nagmasakit, na ay kalibanga, kalintura. Dadon sa inahan. Ibutang diri sa iyang pikas lawas, baklay. Walay sakyanan. Walay motoro. Naluoy kami. Moto naggingon tanan namo, wad-an na kitag paglaom. Walay presidente nga mutabang nato. Bisag pila ang presidente mo, agi mo, mahimong presidente mo na mo, way makatabang.
kami ang lumad ni ining kulon sa bak sa gikan pa sa una diri gyud mi nagpuyo. Sa unang panahon naapagyud mi sa mga kalisod, ang among ginakaon usahay kanang balanghoy, unya kanang lubkon sa kanang kahoy usa mi makakaon og bugas. Maningkamot yud mi ang among anak among gipas-an tungod ka sa kalisod sa unang panahon. Presidente Duterte, among gipasalamatan ang imong mga tabang sa amo dinhi sa among lugar nga nakaabot ang karsada. Nakita namo nga bisan sa mga ayuda nakatilaw mi tungod kay ikaw ang presidente. Among gipasalamatan ikaw Presidente Digong tungod sa imong paglantaw sa amo nga dagan nakaayo kag matabang sa amo dinhi sa among lugar sa Kulon Sabak sa tribo nga Blaan. Salamat kayo og salamat jud, dili jud matukib ang among pagpasalamat diha kanimo Presidente Digong tungod sa imong mga tabang. Nakaabot ang karsada, unta magpadayon ang pagtabang nimo sa mga tribo namo dinhi sa pinakatumoy nga bukid mao ang among lugar sa Kulon Sabak ug Datal Pitak. Maraming salamat po sa kay Presidente Duterte sa iyang sa mga tulong niya sa mga tribo nga Blaan. Pag-abot ni Duterte, dako yun ang ikatabang niya sa amo. Kini nga mong karsada pay bukid, ma'am. Tanan produkto namo gikan sa taas. Pero kay ni abot si Duterte, tanan produkto gawas. Sakyanan ang modala. Mako na ma'am unta kun wala nay wa pay ko ani presidente ba padayon siya kay dako among utang kabubuton ug diha kami magsugod nga naa may gamay kauswag tungod niya. Noon na wala pa ito, doon kami tumatawid, sumasakay sa balsa. Ay kung baha, hindi ako tatawid gawa ng mamamatay ako dahil hindi ako marunong lumangoy. Tapos yung apo ko nag-aaral doon, mabuti ng buhay pang asawa ko, siyang naghahatid. Anong patay na, sabi ko, pasalamat ako dahil mayroon kaming tinatawiran dito, yung bakal ba na ganyang kalapad, nakakatawid kami. Sayang masaya kami. In behalf of my farmers, masaya kaming lahat na nagkaroon talaga nito. Kaya sabi ko naman na hindi na tayo mahirapan kahit ano pa ang gawin namin dito, madali ang transportation. At saka dito yung mga vehicles naman, parang short din kung dito dumaan. Papunta ng doon sa Tacloban, madali dito. Napakasobra ko dito talaga ang putik. Mahirap talaga ang paglakad namin dito. Ito, malaki rin sa akin ang tulong na nato ng Pangulo, Duterte, na natayuan dito ng kalsada, sa katulay, malapit na ang pagdaang ko. Pag nag-harvest ako ng produkto ko, malapit na ang pagbinta ko. Nakakahanap ako kaagad ang sakyanan at saka naabutan ko ang presyo na medyo na namamahal-mahal na. Di katulad ng dati nga wala pa rito yung kalsada. Mag-harvest ka pala ngayon, bukas pang pagbinta. Natutuyo muna. Kay malayo man. Nagpapasalamat ako na natin Presidente sa kan Duterte. Malaking natulong parte sa amin. Kami magsasaka rito, mahihirap. Kasabay ng mga kapitbahay ko, malaki rin ang tulong parte sa amin. Yung natayuan dito ng kalsada at sa katulay. Hindi na kami naghihirap dito pagputsit sa kaagad. Na may nagagawa kaagad ang paraan ng magkaroon ng pera. Salamat po, Pangulong Duterte, na napasok itong aming lugar dito na magkaroon ng project ng itong tulay na ito. Gawa ng nahihirapan kami mula noon.
Ayon kay Secretary Mark Villar, di nalilimutan ang malalayong lugar, halos lahat ng probinsya may mga big-ticket project. O kaya marami din kami mga programs, yung mga convergence programs. Meron kami na farm-to-market roads, meron kami mga tourism roads, meron din kami mga trade and industry para sa mga may negosyo, mga pabrika, mga roads leading sa mga job generators. So ito po yung nakakalat sa buong Pilipinas. Dati po, ang daycare center, ang ginagamit po namin ay ang barangay hall sa Kiangat ng Kagan Bukidnon. Maliit lang po, meron akong estudyante na 45. Medyo mahirap po ang sitwasyon namin kasi ang gamit ko lang po noon ay mahabang mesa, pagkatapos merong 2 benches. Ang mga bata kasi 45 sila, nahihirapan po kami kasi napakasikip ang lugar. Pero ang mga magulang po nila ay willing na ipadala ang mga anak nila sa school. Ang mga bata rin ay parang everyday ay napaka-excited nila na makapag-aral. Alam mo na nila, magklase ko na ni kabalo. Oh, be, I have. Anong tama kita? Ako. O, siya lang. Para kay Teacher Tessie, napaka-importanteng magkaroon ng maayos na daycare center sa isang lugar. Dito umano nagsisimula ang bawat pangarap ng mga bata. Napaka-importante po ang daycare center kasi yun ang simula ng mga bata na meron silang pag-aralan, no? Makapag-aral sila. Doon nagsimula sa daycare center na ang mga bata ay meron na silang socialization. Kahit malayong-malayo ang lugar nila, willing sila na makapagpunta doon sa daycare center. Sa kabila ng layo ng lugar ng barangay Kiangat, hindi pa rin nalimutan ni Pangulong Duterte na isama sa kanyang prioridad ang edukasyon ng mga bata. Napakaswerte na sa barangay Kiangat na ang Pangulo natin ngayon ay si Pangulong Duterte na nabigyan niya ng pagkakataon ang mga bata na mabigyan ng mas maayos na classroom o conducive classroom for learning na. At pagdating siguro kung matapos na itong pandemic natin ay siguro ang mga bata pagdating nila sa paaralan nila ngayon, mas magustuhan pa nila na makapag-aral dahil maganda na ang eskwelahan nila dito lang noon. Pangulong Duterte, ako po ay nagpasalamat sa inyo dahil kahit malayong-malayo kami, ang lugar namin, ay hindi mo nakalimutan na mabigyan ang mga bata dito sa amin ng magandang lugar, magandang classroom para sila ay makapagsimula ng pag-aaral nila. Salamat po. Ayon sa tala ng Department of Public Works and Highways, accomplishments ng July 2016 to December 2020, 144,925 built and constructed, 2,036 constructed, rehabilitated, and improved, 5 school workshop buildings and other school facilities, classrooms, 187 constructed, evacuation center. Bago pumasok ang Duterte administration, tinaguri ang worst airport ang Ninoy Aquino International Airport dahil sa pangit na serbisyo, mahabang pila, laglag pala, bukas bagahe at sa mga dishonest na mga airport staff. Problema din sa mga pantalan at maging sa mga tren at riles ang malaking problema ang sumalubong kay Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Nakita ko yung problema, I was challenged. Kasi hinimay ko yung problema.
nakita ko yung tinatawag na low-hanging fruits. Meron yung mga medium-term problem at meron yung long-term na pangangailangan. Polisiya, istruktura. A-addressing ko yan. My mentality is challenged. My commitment is preserved. Anong sabi nila sa MIA? One of the worst airports in the world. Barely 1.5 years during our stay. What used to be one of the worst in the world became, per Skytrax, one of the most improved airport in the world. Now, anyone can travel, local or foreign, is smooth and comfortable sa MIA at sa mga ibang paliparan. That is a low-hanging fruit. Halimbawa sa aviation, alam mo ba yung radar ho natin noon? 3 lang. Sa buong archipelago, 3 lang ang radar na nagkokontrol ng mga paliparan for so many years. Ang teritoryo ng Pilipinas is wide and sparse and walang radar. As we speak today, addressing the requirement of security, meron na ho tayong additional 10 radars, naging 13 yung radars, meron ka pang satellite communication na itinayo yan, na kung saan mamomonitor mo yung punctuality ng lipad ng mga aeroplanong palabas at papasok. Mamomonitor mo yung identity ng mga aeroplanong lumilipad sa himpapawid ng Republika ng Pilipinas. Ayon sa summary ng DOTR Kaap Airport Project, 121 project completed, 114 ongoing, and 75 project ang under procurement. Problema din ang sumalubong sa administrasyon pagdating sa mga tren at mga riles nito. Kulang sa bagon, mabagal at takbo at laging laman ng balita ang tinatawag na MRT RIC. Puro sira, puro hinto, puro diskarga. Kung hindi man monthly, weekly. Kung hindi man weekly, daily. Alam mo yan kung sumasakay kayo dyan? Nakikita sa dyaryo, front page, yung mga pasahero naglalakad sa ibabaw ng tren kasi huminto yung tren. Ngayon ho sa MRT3, smooth sailing tayo ngayon. So far, knock on wood, sana magtuloy-tuloy yan. Kasi in-address ho natin yung signaling, yung power, yung relays, yung coaches, in-address natin lahat. May reklamo nga ngayon, imbis nun na napakainit, ang reklamo nila ngayon, pati PNR, napakalamig. Noon, ang dinadaanan lang ho ng PNR, kulang-kulang 20 stations. Ngayon, sa PNR, makakalagpas ka na ng 30 stations. Hindi ho ba mobility and connectivity yan? Hindi ho ba convenience yan? Ganun ho. So yung PNR na yan, hindi lang ho pang Metro Manila yan. Yung PNR projects papuntang Bicol. Yung PNR projects papuntang Clark. Yun ho yung kabuuan yan. Mula 77 kilometers ngayon, 1,200 kilometers at mas humahaba pa mula sa Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Sa summary report ng DOTR, 8 ang ongoing construction and ongoing rehabilitation, 4 naman ang for construction. Ang Pilipinas, napakaraming isla, kaya ang mga pantalan, malaki ang tulong sa pamumuhay ng mga Pilipino. Taong 2016, nakita ni Secretary Tugade ang problema sa mga pantalan. Ang Pilipinas ay tinatawag na archipelago. Mas maraming dagat at tubig yan kaysa lupa. Ang problema, walang connectivity. Ito hong maritime sector na kung saan kinabibilangan ng PPA, ng kinabibilangan ng Marina Coast Guard, lahat ho yan, sama-sama yan. Sa termino ng presidente, yung pinakamalaking maritime port, parang airport, ang kapasidad 3,000 passengers. Ang isa pang mas malaking maritime port, 4,000 ang capacity. Yung lighthouse. Ilan ang gumaganang lighthouse dyan nung nag-assume kami? Mga 600, kulang-kulang 600 dyan na lighthouse. Nagulat ka. Ilan dyan ang umaandar? Less than 15%. Ngayon ho, hangarin namin na ayusin lahat yan. So, eto, meron yan. Summary of DOTR PPA Seaport Projects July 2016, March 2021. Kinikilala namin yung liderato ng presidente. Kinikilala namin yung misyon ng presidente.
Nagbunga ho yung sakripisyo, trabaho at commitment, hindi ko lang ako, but yung aking mga kasamahan, kagaya ng mga pamunuan at mga rank and file sa air sector, sa maritime sector, sa rail sector, saka sa aviation sector. Sama-sama ho kapit-bisig ng ginawa. At kung tinitignan ko yung nagawa, for the last 5 years, sabi ko, panalo. Panalo. Hindi man tapos 100%, pagkat sa laki ng problema, marami at samot-sari ho dyan ang hindi mo masosolve 100%. Pero marami rin ang mauumpisahan mo under the concept of partial operability. Para nang sa ganun, kung maumpisahan man ngayon at hindi natapos, maitutuloy ng susunod na administrasyon. Kung naumpisahan man ngayon at natapos, then we have achieved the marching order of the President, make the Filipino life convenient and comfortable. Ang mga tulay na pinatayo sa bundok at malalayong lugar, napakalaking bahagi sa buhay ng mga tao sa araw-araw na pagtawid nila sa ilog gamit ang balsa o bangka, tila araw-araw silang kailangang makipagsapalaran sa agos ng buhay. Si Ray, isang magsasaka na taga Bukidnon, buhay ang itinataya noon, makapunta lang sa trabaho. Bago pa man kasi siya makarating sa kanyang pupuntahan, kinakailangan muna niyang dumaan sa maputik at delikadong daan. Pagkatapos nito, rumaragas ang tubig naman sa ilog ang agad sasalubong sa kanya. Sobrang hirap talaga ma'am kasi pag hindi ka sumakay ng bangka, hindi ka makadating doon sa kabila ng papuntahan namin. Buhis-buhay, pag ganyan ang kalaki ang tubig, hindi kami makadating doon. Yun lang sa kasi ang pangitaan namin. Dito kami nakatira, walang pinag-aralan kasi punta, farmer, hanap buhay. Buti na lang natapos tong tulay. Ako nga, naano din ka ako dyan. Buti na lang, mayroong poste doon, kasangat yung bangka namin. Tapos yung kasama ko, kakilala ko, namamatay talaga. Kinakabahan talaga ako, naiyak na. Yung asawa ko, hinahanap na ako. Matagal kasi ako nakauwi kasi naanod ako. Totoo talaga yun. Para kay Ray, isang pangarap na natupad sa tulong ni Pangulong Duterte ang mabuo ang Natulungan Bridge. Maging ang pagpunta sa eskwela ng mga bata, hindi naging madali para sa mga kababayan natin sa Bukidnon. Yan na yan gina ka kuha balakahan gabi na ita sa mga estudyante tabito iyanan kuha man kung mamahaan ko muli ko mahapon pag uli dan bahaan hariin man mantimo amay inay dan ta manlok man layon din ten mga bata makatirugoon lang dia talayon hari lang yun makaya. Nauna, sa gakit pa, sa mga bata, mintaan, kung mamahaan, harigin makalayon, dini, makaulit kanda na balay, ta, hariin man matimo, amay inay dan, diya, ta, bahaan man. Sa mga bata, kahit uran din tungkay, ta, makatirugoon man lang matag din, ta, hagpaan yan, hariin makauli. Makaikagi ki manggitay na ba, tuod manggitay makagita sa, kahidot ka sa mga bata. Taon, hari manggid makauli. Mag-inuon man sa amay inay ko. Bahaan, hari danan manggid malayunan. Lagkes ka man maanod. Dinta bahae. Na aman, iman, yan na yan aragiyag pasalamatan dahil din
tungkay kaygid na babaya tag amin ang mantulay. Yung pagka-disgrasya nila, galing sila sa simbahan, nagdasal sila ba. Marami sila doon. Pagtapos, yung dalawa na sila magkapatid, pati yung apo ko nang nagtawid dito sa ilog. Yung iba dyan man, taga dyan man sila. Pagtawid nila dyan, anod yung ko, asawa ko dito nagdaan, pero hindi siya namatay, nakahawid ng kahoy doon. Yung dalawa, yung apo ko pati yung kapatid niya, yun ang namatay, nawala. Doon sa Oriental siya nakita na malayo siya doon. Taga dyan man lang yun, kapatid sa asawa ko. Abang na masyado kami. Takbo ako, sige akong sigaw kung saan ang bata, kung saan. Para akong nawala na ako ng ano. Tinakbo ko lang yan, patungo doon sa ubos. Doon sa ubos talaga. Lapit sa, abot na kami doon sa Tanglaw, yung agianan sa Tanglaw, doon na kami. Layo na masyado. Para akong inanggap ko masyado yung bata na yun, doon sa amin yung nagtira. Kinuha ko yun sa anak ko. Wala pa, hindi namin nakita talaga. Ngayon, wala na talaga. Pangarap ko yung, sabi ko, kahit maestra na lang, paralin ko talaga. Kaya isa man lang anak ko, babae. Anak man lang sinagop ko yun, ang katong yung apo ko, anak lang sa sinagop ko yun eh. Hindi talaga tunay kong anak. Hindi ko tunay na apo, pero mahal ko talaga. Yung mata na yun. Kung minsan nga, sa balay, mag-iyak pa ako kung makaalaala ko. Parang hindi ko matagal ko talaga matanggap siya na nawala sa akin. Yung bata na yun. Nahirapan ko kung magdalawa ng taon, pero kung minsan, panaginipan ko siya, iyak naman ako. Mahirap talaga tanggapin ba? Talaga nagpasalamat kami kang ating presidente. Kasi tinulungan kami nila na hindi na kami mamahirapan. Talagang malaki ang tinulong sa amin. Itong kuryente, natanggap na namin, mga bahay namin may ilaw na. May tubig pa kami, dating na sa bahay. Pang hanapin namin sa gobyerno. Talagang masaya kami. Yan na ngayon, pasalamatan day, aragya pasalamat tayo din tungod hutulay. Ay naila kay President. Dini ta makabundol bisan hura dini si President Duterte ba ima na amin ang tulay dini isip gyapon na nahaday gyapon si Digong Duterte personal katungod sa tulay din iya pero arian man imalaag mata day pirmi day man makakadaan law mahaday pagkapulusan day pa latay kayo man doon yan ay pasalamatan day aragi hari day yan malipatan bisan kan matay kayan lang sa mga IPs dini tadanatag hari ini malipatan sa tulay din niya nakaugsak ang manintayan. Totoo lang, kung hindi pa na presidente si Duterte, iwan ko kung matapos pa to. Pero pag siya na ang presidente, lumabas yung project na hindi namin alam na matapos tong tulay na siya ang presidente na ngayon. Sa totoo lang. Sobrang masaya. Sino na bang hindi masaya na ito natapos na ang tulay? Pag pumunta kami sa area namin doon sa Tabok, pag mayroon kaming itanim, makukuha na namin ng maayos, hindi na kami mahirapan sa ilog tumawid. Sobrang saya talaga. Pasalamat po talaga sa Pangulong Duterte. Inaayos niya to. Salamat talaga. Hindi naging madali ang Build project. Maraming challenges din ang hinarap ng ahensya para maisakatuparan ang mga ito. Ayon kay Secretary Villar, malaking hamon ang COVID. Marami. Siyempre, yung COVID talagang malaking naging challenge ng COVID. Pero siyempre, yung sistema talaga, yung pag-computerize ng systems, yun isa yan sa mga malalaking challenges at pati siguro yung also the monitoring of the projects and also implementation. Siyempre, kailangan na ayusin yung right of way. So, kasama yan sa mga challenges na
ginawa namin mas efficient. So nagkaroon po kami ng mga task forces para sa right of way, nadagdagan po yung mga legal teams namin para mapabilis yung acquisition of right of way at mapabilis yung implementation ng ating mga proyekto. Sa program ng Build, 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 marami ang nagkaroon ng trabaho kahit na panahon ng pandemya. PBB is 6.5 million workers. And these 6.5 million workers are able to deliver these infrastructure projects. A lot of people are asking, bakit maraming nade-deliver na project sa BBB kahit na pandemic? Because we were the first one to do a construction bubble. And that's why we know the sacrifices of our construction workers. Because hindi sila nakakauwi sa mga pamilya nila until matapos yung project. It follows the same format as an NBA bubble. It's just that here, we construct instead of playing basketball. So everyone was tested before they enter the bubble. We know exactly where they are. They are housed in barracks. We know the schedule of the workers. And now we're able to hire more. Because if dati, yung operation schedule natin is 12 hours or 9 hours. Now we're doing a 24-hour time schedule para mahabol natin yung mga projects natin. Which also means we've multiplied the factor of construction workers in the sites by 3. And that's, I think, the most important at this stage. Of course, there's a delay because for 3 months we were not able to do any kind of construction. But we were happy about it. We saw it as a silver lining. Na finally, we're able to hire more workers. Because at the time, there were so many workers coming from the Middle East. Bumalik sila dito and they're looking for jobs. So what BBB did was to maximize the current workforce to ensure that the construction workers coming from abroad is hired in the Philippines. So marami po tayong OFW. Maybe they don't get the same salary as that they did abroad, but at least may trabaho po dito. And I think some of the workers may sense of pride that they're finally back in the Philippines and they're bringing in their knowledge and their skills back into the country. Marami mang hinarap na hamon ang administrasyon ni Pangulong Duterte sa mga programa ng infrastruktura. Hindi may kakaila ang infrastructure boom sa bansa at ang pagkakaroon ng trabaho ng milyong-milyong Pilipino sa kabila ng COVID-19. It is easier to build from scratch than to dismantle the rotten and rebuild upon its rubble. Nevertheless, let us work together and lay a new foundation upon which a better Philippines can be reconstructed. Help me build a better tomorrow. Kami ay nandito para suportahan at bigyang buhay ang programa ng ating mahal na Pangulo. No, sinabi niya, make the Filipinos' life more comfortable. Hindi ba? And ang build, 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 yan talaga ang goal ng build, build, build. Yung airport, yung mga kalye, yung mga bridges, seaports, airports, lahat ng mga yan. Ang punot dulo niyan, para gawing mas komportable ang buhay ng ating mga kababayan. Para sa amin, sumusunod lang kami sa lead ng ating mahal na Pangulo. Ang history will really judge this administration and the President. Alam mo, si Presidente is really a game changer. He's the architect of build, build, build. If the President didn't prioritize build, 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 then these bridges, these highways won't be there. We are the foot soldiers. We actualized and we worked for his vision. But ultimately, it was his plan and his vision that lead us to where we are. Build, build, build is an intergenerational project. Hindi lang to papakinabangan ng generation na to. I mean, the next generation will benefit from this, and we owe it to the next generation to make sure that they have a better Philippines. In giving me the authority and the trust, He provided me with a wide range of discretion, following 2 standards. Ang sabi ni Presidente, Art, make the Filipino life comfortable and convenient. Art, in making the Filipino life comfortable and convenient, be sure you follow good governance, no corruption. Yun ang binigay niya.
Sabi nila, I'm one of the President's men. I take pride in being referred to as the President's men. Mr. President, if you're listening to me, kaklase kita, I will take a bullet for you because kilala kita. Marami siyang na-accomplish. At yun din ang sa kampanya niya, yun din ang mensahe niya. At yun din ang gusto ng taong bayan. Nang magkaroon ng isang presidente na may political will at magkaroon ng maraming accomplishments dahil kailangan talaga natin ang bulin ng mga kapitbahay. Naiiwan na tayo. Kailangan natin ang bulin ng ibang mas developed na bansa. So, maganda yung timing ng pagpasok ni Presidente. Yun talaga ang hiling ng mga tao, isang magkaroon ng isang action man. And I can say, working with the President for so many years, na action man siya. At marami siya na-accomplish. And clearly, makikita mo naman, lalo sa infrastructure, makikita mo naman yung mga tulay, more than 5,000 na tulay, more than 26,000 kilometers of road, 144,000 classrooms, 10,000 flood mitigation structures, na decongest ng EDSA, nagkaroon ng connection yung mga probinsya. Itong iba na yung Pilipinas ngayon. Nais ko po magpasalamat kay President Duterte para sa tiwala niya sa akin. Siyempre, nung pumasok ako, pa lang ako, 38 years old pa lang ako. At naintindihan ko naman, nagkaroon ng konting bashers nung pumasok ako. At naiintindihan ko naman dahil wala pa naman akong record. Hindi pa ako ng masyadong kilala ng mga tao. So, si Presidente talaga nagtiwala sa akin. And I hope I didn't disappoint. Sana hindi ko na-disappoint. At talagang binuhos ko lahat para maging successful ang Bid program. I will push harder in the pursuit of programs that we have started, but always within the parameters of the law. I will not stop until I reach the finish line. I dream of glowing days ahead for every Filipino. I dream of a Philippines better than the one I grew up with. This is my pledge and commitment. But I shall continue to comply with my constitutional duty to serve and protect the Filipino until the last day of my term.